taraken gayem abuyo ang manok. Galutam tinalagda simple ag gumarot, tati kay kayat na bingi na apapros. Na minsan amalem napantuin tupada, timayagdat nga to inwek-wek na't baba. Kaya napagdaksan at damit sugat na, nasugatan mismo, mismo ating ngana. Anyan anagrigat, anyan anagtuo, tiyak taraken gayem abuyo ang manok. Galutam tinalagda simple ag gumarot, tati kay kayat na bingig nga apapros. Na minsan amalem napantuin tupada, imayabdat nga to inwek-wek na't baba. Kaya napagdaksan at damit sugat na, nasugatan mismo, mismo ating ngana. Napanak nakidaya, may paar na itigaya. Intugot ko daytoy bagko, nga aramatet ko. Tapnon iti kasta, ket mapne kakto, kapulaen gayen, ta isungar ti kaladto. Ibintaad ka padaya amakun ko na, ket mayaw awat. Ar-arako kon salsaluyon. Programa amang Ted Dilinglingay. Numadanunan ti pangaldaw. Ar-arako kon salsaluyon. Pakangegan digiti agkakapintas a bilang musika. Pakakitan ken pakabuyaan ti agkakalaing ako makanta ti Ilocania. Ar-arako kon salsaluyon. Mangrugi ti oras ti alas 12 ti aldaw, agpatingga ti oras ti alas 3. Ar-arakop kon salsaluyon. Programa ang mabalingyo ti gumablaw, ken makipaset detoy a programa. Ar-arakop kon salsaluyon. Ar-arakop kon salsaluyon. Kabut-budot di panahon. Sa pala nakakapsot ti wifi. Ti balbalay. Ay apo. Siya tumalat ang mayor ta bintaren la. Alam nila ni Bagmanin Yores yamin na sa kabada aldaw iti Huwebes. Ayan, intay panagkakadwa manen. Ayan, kasi iti gagangay. Iti onos iti 3 oras na panagkakadwa. Intay panagkakadwa kunak kuma. Intay pagdidiskitaran ken pagtutumpungan, pagsisinukatan, digiti kapan panunutan. Kasamit ten, pagkakablaawan, ken pagre-requestan, digiti paborito tayo akan kanta. Iti anat ka, dumot nga ron, sticker mo dito. Minsan kay kadlamot aksen mo ayun nako. Oh, di nga min, hante makita no ka, digiti daduma kakadwa tayo, nakadumot ay sticker detan. Ken pag-requestan digiti sunsunata. Aya iti napipindas nga kankanta iti Ilocania Hitmakers. Manibit pa lang iti grupo tayo nga Arako Punsal Salute Ilocano Entertainment Worldwide. Gadwak pa ninyo agserbi kita kayo ni Master Control Guapo Rudy Corpus Jr. Ayan kasama ten ni Paring Matmaton ni Apo Manager Rudy Corpus Sr. Ni Apo Director Mary Queen Corpus alias Kuang Kuang. Agraman meten di sa amin nga taga Sulit Hawaii. Kumusta kayo amin na sa kapada? Ayan. Dito apo ni director tayo iti Hong Kong mitakit Pilipinasen.
Oh. Sumaroon to paparana dita Canada. Oh, di ngamin. Kasama ten, happy birthday met diri sa amin namin nga kasangay tatangal daw. Agraman met ten diri sa amin namin nga kasar. O pataya manen nagpartida man tinuangen. O advance happy wedding kini kasinsing ko nga Ricky nagtalon. Ricky Andrada nagtalon dito na barangay 25. Di mamaga Vintar Ilocos Norte nga raprut di dalan na. Kung may kayo agsursur da kayo, dito akad, awan inag naganak pero dules benos, sige di apo nga agturay iti bintar, may kay agsursur. Di ko makitaan ta kalsada ta agpati mamaga. Haan nga dita, umay ag-ikukwati tiltilado, umayo i-baga-baga. Election manen, agsursur kayo manen. Samukit ko nakit, hello sir, apo nakagwapo ka sir. Oh no, danto masapol mo sir, aguni ka lang. Kung sinsinan ibagakit, apo kasamanti ko nak sir, mayat sa pasungat na. Kung dapat, ay papakan ano kabutusan. Tingamin. Kasama tayo kablawan tayo met dito sa amin nga nakatune in dito na Hawaii. Good afternoon kita kayo amin dito na Hawaii. Awan itilabas na. Agraman meten dito sa amin nga anatdaganan. Agbuy-buya. Dito sa amin nga agbuy-buya. Dito na Hong Kong, Singapore, Taiwan, Malaysia, Japan, agraman pa iti Korea. Ayan. Kamusta kayo amin awan itilabas na Australia, Italy, Middle East, iti Riyadh, Jeddah, Saudi Arabia, Dammam. Assalamualaikum. Kata kayo amin na sangapada dito na Middle East. Kaya sapay lang ko matanabya kayo awan itilabas na. Kablawan tayo met iti ay tatagon daw iti panag-flight. Tatay alauna yo dito na Hawaii. Diyan ka muna na oras tate alas 7 ba o alas 8. Nag-flight ni Ate Joy na Nevada. Napan Nevada. Ije to kano agyan isunan ko na nga rod. Kitawan to busmin Ate Joy ko nak awan to busmin Ate Joy ko nakit adamet ni Josie ken Rizal dayto. Isundo pa lang pagbalinin tayo nga founder tayo ni Ate Rizal dayto kasi ken Josie natibida da sido. Sino pa iti may founder ala goni kayo. Ay nako. Alamin la, busy ni Ate Joy Tata. Gabanan ta, ada importante nga mapanda si Kaswenje ipag na ichay, Las Vegas, Nevada. Akita tanto kini Mami Emily Cervera into no Sunday mi ditoy, Saturday da jay. Akita tanto, kita kunang ni Mami Emily, apo nakasarang tun tinakalalas ang pagkatang. Nakalalas ka Mami no nakapinpintas ka kasla Nora Honor ko nagkat. Nalabot sika. Tingamin, Ate Josie Natividad Asido. Kasabay, happy birthday. Met kin ni Tatang. Dito na Barangay 5, San Ramon, Vintar Ilocos Norte. Ni Tatang Tutoy, happy birthday. More birthdays to come. Tatang, kasabay lang ka ba ni Apo Josie mang itid pa iti adu pa yung kapanagkasangay. Itirabaw ni Apo tayo nga daga. Tingamin. I love you more, Mami. Agraman pa kin ni agbibuya amin nga lugar ti Soli Lubong kanya-kanya bro. Nalalaing kay nga agkanta ken makaparagsak ta programa yo. Apo kasama ti ko napalapakan. Di ngamin. Wala nga madadamot no ka agbuya nga agsirip bagada nga buring. Dapat ti kiti agsirip nga kunada ket over exads kami kano. Di ngamin. Isod ka po ng di ko nakon, agin inanos tayo, dandanin iti anniversary tararakop into no Sabado mi dito Saturday. Barangay 29, Barangay 29 kung kunak mo din. May 29. May 29. Po na lang amin tirigat, awan signal na ti balbalayin ay apo. Kablawan tayo met ni Peter Zoe Nicole Divine na dito Zoe Nicole Divine Faye. Happy watching to you Peter Zoe Nicole Divine Faye. Kagraman pa kini Mar Danog ni Sharito Claridad. Kablawak met ni Mami. Hello, happy watching to you. Okay, tatagon daw na ako nawagan ng Kerodi and ay doon kami. Haakit ni kuha. Bambi. Sige pa lang kabsat ket baka isbo ako na yan. Anang matam makibisbo ka ro kabsat. Apek paparaw kan sa met.
napanugmot ni kapsat pambiag wala saklatan. Kasi napanagtukar de tawan jay boarding na itay. Okay, balse matabo para katakuyaman isang abada. Ang paparawak ko na nakabimbin na suda pusis niya. Ay. Apay nga ta nilalay nagas asawa na nakasamsamit panagayat ken pamatek na kanayon na naragsagrit na ken rupa na Okay, ayan. Pinapay kayo, maya kayo ken bakit na tinaglapas mo na natawin na panagkanada. Alright. Nilalaki, kaslay suntay mauma. Hana ka mawon man siya. Aglalo nung makasarakin iti babae na. Ang sapon sa babae na pagragsakan na. Agsipot-sipot ka, Agsibot-sibot ka. maninong mamwar ka. Nurong marda. Di bakit mo palpaliwen na ka. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka. areno rumwar ka. Aring nurong marda. Ni bakit mo baka surutin na ka. amangan no dino Amot pagtartarayam numasok kung nakanarigat and mati. Baka day tako pang iwain na. Alright! Isalam ang palayan, Mr. Bambi Corpus. Umanudit ka man manong Ipaludit mo man Tara isem amadang Pagparangem man Kaligong at kapalan Makaabok kay Rikna Iti patak na balasa Tinday tatakder mo Ano yan nagkakain Nagtakir kang ruti Makapamangar paruko Wow! Arap pa ang makaiti Siya sino man sabong May gapot na lungabi Namuha mo kan Rudy Namuha mo kan Rudy Kumaludi ka man Ubisang ka man Di mo kalipainan Namuha mo kan Rudy Kumiman ka man Italia mo man Danaamu ano pa Ragragsak-ni dia sartan Abuyugan ni karayo kapagkan Kalingin miti umlay Awan ganito ni karong kinay Us-usun malinglihan No timtimek di iti agdanggay Kasdamlaag na ngayon sirarang ngayawanan kadakang nilay Ayat ka din tuwag sanay Anay Tuy puso Anay tuwirik na Bulig Mo't sinagaba Ket ipatay kung sa Kayari ka kay may sa asawa Nadaen ken na pusak sa Rimat na mangte ray-ray Ito'y puso amal baldan Siya tayo Amang liweng-liweng Iti kay ni tangata
Nusak panday inka diliwan Naatapat na bituin Di mo nagikuhan Isem mapagkapiyaga Abon muray na ito'y mata Kaisip ni makaagas Pangiliwa tuwing kaungga Isem maduti sa wena At isem na makakura At isem na rayawen na ka Ken isem ang pagusto kenika Muray at aaming kanyang karikan Muray painuwag pupuntunan Muray painuwag paspasutunan Nung isman nagritang mapagmaya Isem, kung isem ka man niyak ko Lawlawagan man ko'y marugong ko Ta isem mo, isip mangay ayaw Ta ito'y usok na tuwan tindo Kung kenayan ay pa'y tigasan Nagpunga dahil natukin rika Awan lain mauray ko ka Ikasing kanya Dudilain ka lang ang mamabibuya Manipot pa'y itisi ka ta'y pimanaw Bilang kutita sa linang na Sang apuro kita luwiti Mabilang iti mayo Simang pekabya ko Dagyal na musik mo Di mo lang inalain Di mo sardayan at karipan Ganong liwayang balik na hindi apagkarimat Ket madadain Ket madadain Pimpus na din kong sumubli Ket itisan na ako rin paten Ket di nagmula ayasi kayen Laila laen Di mo sanayan na taripan Tanong liwayang balik na hindi apat karimat Ket madadayan Ket madadayan Pimpus na din kong sumubli Ket itisan na ako rin paten Ket di nagmula ayasi mayen Kasati kaya rika Di ilalae ang panasang Di mo iwanan Ket di ko nagsardayan Nataripatuan kenaiwanan O naraniang abulan Un-unoy kuwing tenga Dahil nanaslag ka silaw mo Di mo katipahita O naraniang abulan Sangsarit kuwing tenga Tuy nasignet na lubong kuwing Pagkasilawan Ang matyak mayaw awa Nuy
Iyarpaw kundong karupang daytoy Panyo Tapnon di nakakagatin Itilamok ket may mas Mundot matura Anay puso Anay, anay Nasem Naut-ut launay Iten Kanya kapanaranay Kakasiyan Ama idasay Biyak ni Hawaii Para na po Hawaiano, Hawaiana Narigat Natuo biyak iti Hawaii Tanang trabaho Nakan kanayo Di kabagyang aksuran Dumawa Di baganan Kaya't nangagatan Apayin ka Magrikna ka Kabagyan Sursuruem Iyang trabaho Di mo sasaklutin Dakulap mo Tapno Rumang ayam mo Di dalaan mo Rigat ang trabaho Di payenti mo Makut-kut di nabudong Inaldaw-aldaw Akraman pa'y tumingo Rig-rigat bit na panalo Dito'y away kapsag ko Happy sa vlog, maligami ang mga viewers iti YouTube. Ayan. Hello po sa inyo lahat. Live po tayo via YouTube. Thank you so much po sa pagtutok. Lahat po naka-subscribe po sa ating YouTube channel. Ayan. And of course, the solid sponsors and viewers of RCX. Marina. Natuupiag iti Hawaii Palang trabaho Akan kanayo Di kabagyang aksuran Dumawa Ibaganan Kaya't naagatan Apain ka Magrikna ka Kabagyan Sursurwen Kayang trabaho Di mo sasaklutin Dakulap mo Tapnon Rumang ayam mo Di dalaan mo Rigat ang trabaho Di payenti mo Makut-kut di nabudong Inaldaw-aldaw Agraman pa'y tumingo Rig-rigat bit na palalo Dito'y lawag kapsat ko Rig-rigat bit na palalo Dito'y lawag kapsat ko Ay! Thank you! Woo! Yes, mami, awagam di sa balipay kadwa tayo iti Araraco.
Yes, nakakalapot yung may sa kaniki babae kadorita arahog pagsasalunyo. Please welcome Miss Perla Erisa Valencia. Yes! Kumusta kayo amin ang mga bata? Kumusta ka? Namayaglaing ayat kung ating nakita. Kumusta ka? Malagit mo ba'y katingin puso nga ikaw inulira?
Beverly Buenavista, and to Kuya Mar Danog and J. Ross Bejardo. Ayan, happy watching Sisi, and to Inocencio Laguna and Arlene Medina Ringar. Febuka, halimuan ay bisa sa inyo. Takin na yung
dakepan natay walo, Dorias kuntutay 80. Right! Kalpasan di 2 bulan, mabalin kuntun ti aglako, ngem kayat nya ipautang, amangan lang no saan tang abayadan. Hey! Ang padakepa, di baboy ay nagageta, nadakkel na ti magaran siya, no bilangik amin ang paglakwa. Ang padakepa, isupay ti pagpuy-puyata, oray nagrigat ang anusa, ta isumet niya ron ti pagsapulak. Ang padakepa, di baboy ang paselepeta, rindak kay nakamay mayat, no adon-don ti na paselepeta. Hey! No ada ipaselepet mo, mabalin to'y taraken ko. Agpili ka, doan yan kayat mo, ada native, ada mestizo. No tay nangisit, ataraken ko, na ar-aren no, isutay sumro. Oray manutin ka ipasango, saan to pulos asumo mo. Dakilabot no, ti mestizo, ngem alis tumet nga agkosbo, ikanampay nga ipisok mo, di namin among amin ti agsulsulo. Alright! Ang padakepa, di baboy ay nagageta, dadakkel na ti magaran siya, no bilangik amin ang paglakwa. Ang padakepa, isupay ti pagpuy-puyata, oray nagrigat ang anusa, ta isumet nga rod ti pagsapulak. Ang paselepetan, di baboy at padakepa, irig na tayo nakabay mayat, no adon-don ti napadakepan. Hey! Woo! Awanan ni Mustay urnong ti baboy eh. Sal-sal iten nakadi. Hey, apo! Taraken ko, baboy sang apulo, adamet 2 bula, 8 tentay nakong ko. Alis to lang ni agpaano, no tay silitong ket ganado, no takepan natay 8, Dorias kuntutay 80. Hammer! Kalpasan di 2 bulan, mabalin kuntong tiyak lako, ngem kayat nga ipautang, amangan lang no saan tag abayadan. Ang padakepa, di baboy ay nagageta, nadakkel na ti magaran siya, no bilangik amin ang paglakwa. Ang padakepa, isupay ti pagpuy-puyata, oray nagrigat ang anusa, ta isumet nga rod ti pagsapulak. Ang padakepa, isupay ti pagpuy-puyata, irig na kay nakamay mayat, no adon-don ti napaselepeta. Ang padakepa, di baboy ay nagageta. Kasalutan ko ni Busay Kwartakon. Ay, apo! Baboy, ang patingin biginipado ang agnegnegosyo ti baboy. Kung ba may kan, ay, mga baklos! Ay, bomba! Ore may sa akajoklan, napintas latada ito'y langak. Japon di bostora ta social,
Nasulalas iti kukunam bomba tsaka mabilbilang at tapos kong matot kemat so pasing abiway pasing agyomas o anong say mo bakla oray may sa makajokla jak patolan tay tsaka kadiritot ke jak pating singka sakti bomba susala bakla napili ang iti papa Tesan nga ginpoko na Tay lumaban iti romansa Tay jumbo hotdog Pana bayat na Hey! Bong! Bong! Pinakbong Paboriri nga linodon Dandalila mabuong Mga itlog anak tipon Okal-okal Bong! Bong! Pinakbong alang sabkot na palalon harikot may daramutang numatsirang gatoy naman bong bong pinakbong paboriri kalinudon kanila mabuong mga itlog anak tipon sokal-sokal bong bong pinakbong alang sabkot na palaloy harikot may daramotong numatsurang katoy naman idi umingang abasin ay amokon di aglipstick nasisiti pa magitimanemeng kunday di kawit nga bulilit Odmodakla ako kot Orayak lang makaotto Tidak kaya abaklaan Bakla ngagap apnot Bong Bong Pinakbong Paboriri nga linodon Dandanila mabuong Mga itlog anak tipon Syokal-syokal Bong Bong Pinakbong Anang sabkot na palalon harikot may daramotong lumatsurang gatoy naman Kames mga syupati Intayo di chokrampa Nakadot masulala si Lawa Jeepney driver Tricycle driver Sekyo Panadero Putegero Kanakapo Sing harapan mga kabatilo Hello Best Beverly How are you sis? Adak nasa lauko Apirmi ti uyaw na Bakit tiro pana Kenrip-rip pa'y tingipin na Nauyaw at talaga Ngayon na amot ibagbagi na At itog ti subs na Nangisit pa'y ti
Mrs. Arellano ni Washington. Na isang sangayan Katibiyak ko Di nadadumakan Dito'y puso Dakman na mo Tuwan niya at akin ka Patumbalangin ka Pinagnetong kay tirik na Apay nga ka Asa palit to'y ragsa Nung makikita ka Agtatapaw day tirik na Buses mo lang Umanay aliw-liwa Patumbalani ka Na among katiusod Patumbalani ka Anang balot to'y kinatao Kadyak ka ba elan aliklikan Nagpay dumangaragsak mo At dadamitin nagpitigan Dahil to'y puso Kem sa balikan Katagitin ay ayat ko Ano ba yan? Hello, Ate Jessica Anyografanan, Ate Rizal Daituga, si Jenan Ruiz, Ate Maripacocho ni Billy, ayan, Happy watching bro, Billy. Si Maylin Tumamaw. Isang sangayan Katibiyak ko Idadaduma ka Agpautay di puso Buses mo lang Umanay aliw-liwa Patumbalani ka Inagnetong day tulik na Apay nga ka Asa palit ay ragsa Nung makikita ka Ang tatapaw day tirik na Beses mo lang Umanay aliw-liwa Patumbalani ka Inagnetong day to'y puso Patumbalani ka Anang balot to'y kinatao Kadyak ka ba elan aliklikan Nagpay dumangaragsak mo At dadamitin napitigan Dahil to'y puso Kem sa balikan Katagitin ay ayat ko Patumbalani ka Anang balot to'y kinatao Kadyak ka ba elan aliklikan Nagpay dumangaragsak mo At dadamitin napitigan Dahil to'y puso Kem sa balikan Katagitin ay ayat ko Kem sa balikan Katagitin inayayat ko Okay, alamin nila. Natagong daway na pang pasublian ni Mr. Marlon alias Bambi Corpus at itong iba sa digiti comments tayo. Okay ba? Alam, palakpakan. Thank you so much, Mr. Brian Jacinto. Itinakamintas muna nga ayong bilan. Batumbalan yung isagsagot ng kanot kay Ayate na laun-unay. Sige. Ayan, so kung inakmanabo ka blaawig na Apostolic RCS sponsors and viewers nga nakatutok syempre paparunak man ni ng Atlab Jehalaksyon. Ninang Gemma, ninang Lina, ninang Rosemary Fanulian. Mamang Andre Lumboy. Sikati ari mo, kendi yung liwat to'y puso mo. Nagsaktin sa pay mo, nga dintun ang utong. Ingana to
Lisa Agimbang Kimbing, Billy Adriano, Ate Virgin Maran umawid, wow. Sikat di amin ko, kendring liwan to'y puso, iraksak tinis ang bay mo, ngading ko ang unong, iraksak tinis ang bay mo, ngading dun ang ngudong. Yan, saan ka ba hindi akadakin niya? Pops MC, Kuya Sir George Domingsio, G. Bautista, Junard Sampayan, Sally Romano, Katime Carlos, babae ang laeng, awangon kaway na, ngaripin na nga ayatem, kanang bundungwe, tuy kinalupoy ko, di mo kangat bundawayan, nudyan maibilang kalagitang pagkirukuda, no ibilang nakman sana naka-SS1 asaan nga magsangitin repeng na nga kaasyan, saan na ay ayam raw nagpapaskal baybayam, tanong na umaam iwaling mulandan, saan na ay ayam raw nagpapaskal baybayam, tapay na repeng na nga kaasyan. Happy watching Emmy Agustin, na Ate Emily Cervera, ni Jonard Sampayan, kasabay ni Best Beverly Benavista, kasabay ni Ninong Norbert Maclio and Ninang Rosbelia Maclio, ni Melvin Season Romero, babae ang laeng, awangan kaway na, ngaripin na nga ayatem,
saan na kay ayam tapnon laeng pagayayamam ko natin kanta. Kita amoyo, di ayat hana pagayayaman. Di ayat ing-ingungoten ken dongdongwen. O, tingamin? Kusot ako na, kiso nga matin sa mo dito buok ko kas lamula militaran. Sumot yamin ti kayat da. Ala. Agpakalbo ako maagam na pudot, yaman damog kayat. Oh, agibasa tayo hindi kiti komensyo, ladies and gentlemen, tatangami ang aldaw. Madama pa ilaeng nga sibsibugan data ME. Ano ka meaning ti ME kap sa Chuang? Mall of Asia. Asia. Oh, Mall of Asia. Abay ti tiyandaan lawag. ME. Ti pagatangan ti badbado. Pagatangan ti accessories ti balbalay. Kasi pagkatangan ti accessories ti kwarto, kortina, kas kumay tinaduma-duma nga teltela. Graman pa pagkatangan ti Christmas light no December. Pagkatangan ti sa amin, sari-saring store ako nada. Kita nauram, tatay pelaing oras iti, basta tatay bigat. Oh, nauram, maging nakarub-rub ti apoy, kada nakasasok iti interamente nga Lalawag City. Gapuanan ta, aging katatakitan, dapay napatay ti makunkuna nga apoy. Nga pa nakauram, tsaka mo nun at nakalaan na. Antay mit nga reporter, tapno na interview, intay kumaida. Kita ikarkararag tayo laingen, nga sabay lang kumata, awan iti pimusay, awan iti nadangran, ken awan iti kasla kumana sugsugatan, kasjay. Ikararag tayo kini Apo Diyos, manakabalin ni Apo Diyos. Okay, thank you so much katakoy. Kablawan tayo man, di Valencia family. Itadolwan ni Boss Allen Valencia, dito na Hawaii. Apo, perming agbalin nga isut pa naka TV dan. Pa naka, kasla ko, no ada itbulaga, iti ABS-CBN. Damit itbulaga, itarara, kumisal sa luyot. Makita, makita ti picture da, perming agbuy-buy da, iso dami nga pamilya. Boss Allen Valencia, how are you? Kasamitan kini Ate Elsie Valencia. Ni Mamang Ken Papang na, ayan. Agraman pa kinililian. Ayan, na. Ken di kita ubing na, kasabay ken ni Ate, ni Maysan. Vilma Mateo. Ken Ate Ruena, ayan, dito na Hawaii, happy. Shout out kita kaya amin, ditawan, dinilabas na. Kasamitin, kablawan tayo mit na Ate Joy Love Gilasio, nakadanonan iti Las Vegas, Nevada. May ikawak no hanag boyan Ate Joyce ka Bambi kasama makabulan nga awan. Aman awan kaganay gayak. Padaanan nyo adan lula orang tatta. Gabuta awan ni NG asuntukin ni Liliwa adan lula orang tatta. Ana? Uwe besa tayo so adalatan lula orang no bigat adutay manen. Oh, Friday ni ba katate English Tagalog into no bigat Friday. Tapos iti Saturday iti kasumit lang nga oras, iti panakaanga, iti anibersaryo, iti makon ko na nga, simple lang iti anibersaryo tayo. Dito ilatan studio, hana kailangan nga, iti takorta na pudot, kapsat niyan. Kuwang. O, di man, palakpakan apo. Iti agigamakampay, iti donation na, open lata apo. Alam mo lang, kablawan tayo ni Noreline, ayan, ni Cathy May Carlos, ayan. Kasama tayo na, sa agtutuloy tayo ito, iti sa uba-uba o kalpasan, iti napapatig apang malagip.
Oh. Yes. Oh, ala palapagan tayo met, di kita ko agkakaanos, kin agkakasayat ng sponsor tayo. Oh, tingamin. Oh, ala tatagong daway kablawak mamet ni Ate Gemma Lumboy, kin Kuya Larry Lumboy, and family iti Hawaii. Kasama ten ni Kuya Francis Lumboy and Ate Linda Lumboy iti Hawaii, and Ate Joy Love Gilasio and family iti Hawaii. Nga dati tanay nebana tatanapan naglampong. Kablawak met ni Mami Emily Cervera. Ay, apo Diyos ko, anak ko. Kita kayo ito ni Ate Joy and Mami ko nagkat. Ay, uwan nga rin, anak ko. Apo Diyos ko, tsaka mo ko na. Kaano? Hello, Mami Emily Cervera. Ayan, kini Daddy Joe Cervera iti Las Vegas, Nevada. Kente kakaisungan ng anak da nga kaedad ko daw. Kaedad ko ni Jack Lord Cervera. Kablawan tayo mit ni Mami kung kunak meten. Sa balit may tatatak mit ipanunot kung kuang mamami meten. O kablawak ni Ate Mehalani Grace Jose dito na Hawaii, Ate Maribel Pitabian, ni John Palales, Kiko Dumlao, ni Ate Marie Bacodio iti Dubai, ni ni Ate Sharon Arellano and Sir Ulysses Arellano iti Shuttle Washington. Happy watching kita kayo. Kendi kita kakabagyan dati tanay sarat ni Manang Lisa Balon, Gina Ganiron, Geoffrey Balon, Genetes Kuluma, ken di tanay Rivera, Cici Rivera, Santa Rosa, Sarati. Ni Riela Arni, ken Venel Abitong iti Hawaii, Ate Julian Gomez and Vandy Sagudang, ni Ate Prima Monterola, kunak kuma. Apo napsugak ti tanong. Kasama ten ni Ate Prima Monterola iti Ireland, ni Ate Lorly Rabanal, Ate Lani M. Rabanal, ni Ate Linda, Tita Linda Minda Lakis Alindayo iti Singapore, kini Ira Min Salvador Cabel iti Hawaii. Han mo ta parparig ng Iran. Kumusta kan Ira? Ay sus Maria Josep. Tawagan man Billy Ni Ate Nena Kakal, kini Irene Kakal, kasabay kini Kuya Norbert Mateo, kini Ate Baby Bell, Ross Bella Mateo iti Hawaii, Ate Diyos Natividad Asido, Ernesto Tavita Macabio Jr., kini Kapsat Janice Macabio, kasama ten ni Kuya Noel Garcia iti Tennessee, USA, Ate Aida Dumbrique Felipe iti Hawaii, Ate Belia Espenueva Kasuga, jak ore madiretso tag sarsaritag sakit man til ko nakaputputot ti panawen. Ay apo, Diyos ko, apo kasya na kami. Kasama ten ni sino digito? Bayam digitan awan digito. Ni Ate Justin Cal Anyo Grafanan, Ate Adelina Raksaken Lindel Ragasa iti Rome and Milan, Italy. Ni Auntie Rosemary Dumingsil, Auntie Mercy Dumingsil Longganisa, tinaimas alongganisa na taba adut pamyenta ken bawang na nanam ken swak ti imas na sapulin nyo ni Mercedes Longganisa iti Hong Kong, Ilocos Norte. Ikit ko dayto among babaknan dati kangkang adut bababuyan data kwa anat naganan Lipay Vintar. Di ba napangkat Lipay Vintar ang kelen and the Ryan ni bakla idi tay singer mo nga nalaing nga bakla. Ni Grace Manawag. Oh yeah. Oh napintas ta Jayan sementado amin pati ta Karayanda. Yes. Awang Karayan na madalanan na yan. Tayo pipiknik jay. Kasama ten ni digiti ako sa family ni Margaret Balais, ni kasi ako sa Kentita Imelda Acosta, ni Ate Miriam Aurelio Corpus iti Spain, Ate Rita Sapungan iti Singapore, kasama ten ni Bro Billy Agole Adriano, ni Tuti Victor, Ate Cherry Ann, ni Christian Adriano, kini Kimberly Agole Adriano, nga manmano agbuya kanya kuwan. Handa kay kayaten, ori ni Maylinen, no apayen, ay Diyos kun. Kasama tayo kablawan tayo met ni sino dito ni Hanabi Soldiero Fluv. Ayan. Hiya great con kunana met ana teta. Among Jack Crescencio abi watching ni Ana Bacod, nice haircut Sir Brian. Apo kasama di ko na medyo abista na kuntong akon kimutong pa tirop-rop akon kimutong pa tiboksit kon. Ngim detalang alam nyo na kaan pula sa kimutong nudiket bimaket di kita nalulukmag iso babasit. Shele Malvar Balbag, ayan. Thank you so much Balong Pogi Brian Jacinto
for the mention ni Ate Elsie Valencia. Kasabay kini ba Pops MC, thank you adding me as one of your sponsors. It's my to join RCS kunana. Oh. Sino sponsor tayo ba ni Kuya Pops MC? Ay kabaro ba siya? Taga ano na California? Okay. Hangko kami na monitor to tayo. Sorry, Sir Pops MC. Happy watching to you. Nakakagwapo ka. Kasama ti ko na, ay, doctor suna, doctor. Dentist, iti Amerika. Oh, yeah. Oh, laking sahod yan, ha? Oh, thank you so much, sir. Nakita, post mo nga, tapos mo nga especially ko na, iti RCS family. Thank you so much. Wow! Balakpakan yan. Iti kaadung live streaming tilo Interamente ng Ilocos Norte. Imbagam nga especially darara kung saan saluyot. Maraming salamat. Palakpak dyan. Okay, kita sabay lang kumatang ka mom umamet, kuya, pugi, aya. Kada kami ta amom ket atuti mom umaket kami. Joke lang. Belbinan Salem, happy watching ni Sweetie. Aduman kasin ko na I am always okay. Nieves o Ridolfa. Okay, sinupay. 220 viewers, thank you so much sa kada kayo amin sa kabata mabalin yun metente ag request ken kablaaw open apo dito i studio tayo sa bali man nga live streaming open tayo nga agbuya ken ag kablaaw iti daytoy nga programa tayo tamo yo ay Sir Pabs pataanom ni Lolo Orang madamdama i-mention na ka ha ko na. Ayan. Oh, makitkitak ni Sir Pabs pero hindi ko alam nga nag-sponsor na pala kasi ang commit ngamin friend sa Pailaeng. Oh, iyat kung tuman isuna ta ag friend kami mamet. Kasama mamet no RCS family giinad tayo. Oh, di ngamin. Bakala antikwan ton. Happy watching pa kina Auntie Rosemary, Ate Rosemary Juan Julian, Albert Manuel Julian, Almond Jack Crescencio, Sharito Claridad, yeah. Sinupay, agure ka. Apay, hanag, babada ito'y message ko. Apay kastoy. Ana? Ate Elsie Valencia, soon to be sponsor. Ayan, kita padaanan. Kasamitin kablawan tayo may digiti Santa Monica family. Ni Ate Donna Santa Monica. Dod Santa Monica, Dali Santa Monica. Ayan, happy watching kita kayo. Amin awan itilabas na. Kita sapay yes, I'm your friend na. Oh, ganun ba? Friend ta ka din sir kita agtuman. Amo nga min kanda kitang kuunay kitan nga minno ka amin nukuan at it kaado nga friend ko ang kumagkikitan nukan sir. Pasensya kan sir. I love you sir. Pabs MC. Ayan. Di nga min umat-adu ket sponsor pa more umat-adu lat taw umat-adu di sponsors tayo. No damit agikat, damit sumukat kasalamet artista. No agpurgo din nga artista, damit sumukat. Kasala ko mata anatatan kasala deta probinsyano nadumaduman di artist nga simrek dita matay to ni anat naganan matay to ni Renaton sumupla tumot ni Philip Salvador asag si sinublat da Emmy Agustin happy watching kasabay ken ni Almond Jack Crescencio Pogi thank you man dayo bari apo madalaga Kuya George Dumingsil. Hello everyone. Hello, padak na taga-Bintar. Kamusta kan Kuya George Dumingsil? Busy ka ba? May kantamang shot ka. Agore ka. Damagek ken Daisy. Baka met pag chicks mo ko. Ano ako, Diyos ko. Ni bakit mo kapsat? Ay, po. Sinupay. Hello ading Brian. Okay, pagkantaan ni Chokoyan Kasin ko na well, madamdaman to. Happy watching Sir George. Sinupay. Thank you ading guwapo sa mention Brian. Andrada Sinto. Ana? Awan. Nagmonitor ng Daisy. Nagmonitor ayamod tamit. Okay, kanta nga ro din kapsat. Once again, thanks for the mention. Ala. Okay. Nadagon biya ko no apay nga tataka lang. Dedicated ko ni Apple Choy Rambak Orosio. Hello Irene, Adi. Kuya Norbert Mateo.
nga ikikita. Di na talikudan, unasin day katuwadwa, agpalagagag Mami, I love you so much. Nadakon, mahal na ko na natin, Joy. Sos. Adun nagkurangan, toray laing nasura, di kan masubalitan. Thank you so much, Sir Pops MC. 100 stars. Di kita tawag, abot ni alas 3. I love you. I love you. I love you. Kuya George. This time of 3 a.m. mangeg mo sa mid-sunway ni Aya. Ken may sa apape
Kas Jai. Thank you so much once again, Sir Pops MC. Iti may sa alang tetken ka ket puso ka bakit ngimdi mo pulos pagkakit nagtakain penlaga ay kantamang sakit na puso siyang tagrayong yan ka gambirawan kapat padam nga datangga awan makamulod nga dagat tuy puso sikalaeng biyang ko gambirawan kapat padam nga datangga awan makabulong nga dagat tuy puso sikalaeng bitubig sikalaeng biyang ko sikalaeng biyang ko Hello, Ate Elsa Bayani, Arlene D. Domingo, ayan, Constantino, happy watching. Nika, Kati May Carlos, nagpataya ka man ta, di mamagaton no Friday, yan. Hindi kita na pa nagpa-check up, timulagat na para kanyang. Duibereng mo kanyak dagita mata mariknag nga da ibagbaga pinadas ko asikan tay likligan e magariti kinakarakot ni
you so much. Okay, padaanan ni Lolo Orang. Ayan. Tatagundawin ako nawagan ni Mr. Uncle Rodi Corpus. Padaanan tayo ni Lolo Orang, okay? Walang lilipat. Ha? Dalawa sila kay Perla. Miss Perla, balakpakan. Mr. Brian Jacinto. Ayan, sa malimit ngayon kami pa ay kaniya Daddy Rudy para kadagitay ada ubaw nga ayat na. Ay, ang tugawa ka na. Ako? Ayan, para katagayamin na sa napada. Nagkadarita pa, iti siyak kay madayo, kinunang kanya kiti, nagurayen to'y puso, lugar, hanapanang, abit mo, ikari, kay sud balon mo, mangepet to'y hiliw mo, bayan, di kaadang, lugar apang sa pulang sa baling idamdaman at kain kakayan ayan at sa tu'y puso rin ka pinasama pinanamnaman na upang layan upang tayat mo ulpo day tapuso di mo na pinanuno yung sakripisyo kendo upang tayat mo ulpo day tapuso sabay ta masarap mo pinapuno arap sa mo ang sakit to'y puso ka pinasama pinanamnaman upang layan. Ayan, aray pwede daw kung dawain ang nakablawan yung ate Gemma, kini ate Linda, kini ate Lovejoy, sa Las Vegas. Hello ate! To ate Divine and to Kuya Bilo Monte. Nakasama ka kini ate Lisa and to Kuya Joel Mateo. Hello to Mama and Mama. Ayan, hello to Ma'am Bumatay Hanya Maria Regulating 500 stars. Ayan, thank you Ma'am Lydia Stars. Bayan, di kaadang, lugar apang sa pula, sa bali, idamdaman, at ay kakayan ayan, absani, to'y puso, tingka, pinasama, pinanamnaman na, upang layan. Upang tayat mo ulpo day tapuso di mo lang pinanuno yung sakripisyo kendo upang tayat mo ulpo day tapuso sabay na masarap mo pinapuno arap sa mo
sa balibay nga bilang paramet abog karigiti akin na tuyo di ayan-ayan. Long distance love affair. Kumusta ka kadi itanyak mo? Siya kadi pa'y imalaglagit mo. Ngusyak man bilang tikas mo damagin si kantulan ararapa ape. Siyak dito'y awan pagkanaga kasarasarita dito'y ladaw
nga pagaya adun nga patubok pinay payan ngadun abana intana kanuan best friend forever date na kay arigang ano Rudy ayaw mo Nagsuli iti alda sana mabuta imma si dekat abay ko nga may maysa balikan apa nagpagada mabantan sa bali adaga siya sinduman ikan hindi kamanga siya sinupaitan tibangi magaan iti narway ado a problema awan kabadang ko iti rigan best friend forever kaano ka amakita mamiss ko iti adua katawan best friend forever forever and ever sabay na di ka maglibliban ikaon mo kit na may dumpar ka na anos na singkat nga pagaya adun nga pantubok din na pinay mayan adun abana intana kanuan best friend forever date na kay arigang iti alda saan na maputa imma si dekat abay ko na may maysa balikas apa nagpakada mabantay sa bali adaga siya sinduman itan hindi kamanga siya sinupaitan tibangi magaan iti darway adun a problema awan kabadang kun iti rigan best friend forever kaano ka amakita mamiss ko iti adua katawan best friend forever forever and ever sabay ta di ka maglibliban best friend forever kaano ka amakita mamiss ko iti adua katawan best friend forever forever and ever sabay ka di ka maglibliban sabay ka di ka maglibliban sabay ka di ka maglibliban best friend ayun sa ortopedia kantakin niya ako siyempre ni Pogi Pops Aduyan MC kakailyan, kini Sir tayo Jex Ryan Domicio Tikaduan, kakaarjudan, ken kauyawan. Manipod iti Santa Pukaw di Masarsarakan, nabak na ngakitkitan, ngem puro utang met ti sikigan. Lola Ora!
yapay ti ururayem. Intayon mo ya intibakbakitan a super sayet. Akit kitan, Lola Orang! Ay, apo, Diyos ko. Ay, apo. Oh, yes, baby. Sermon, yes, sermon. Wow. Yes, the cuevas. Sumala kayo, punyeta. There's some more. Some more de corazón. Wow. Hasta ahora cuando está pasando. Está corriente. Está bonito. Hasta ahora sayas. Napakasikarlita. Let's spend. Kita nga. Just estará todo. Naimas tibot. Ako'y nakalaklang ko. Kaya pinurlihan ko. Pati pagpagana. Ay, nako. Corazon. Sabsabali man, dedikitang tatalola. Aba, flower na flower. Ang lila Yes. mo. Nakahawayan lo. Oh, ana. Nakahawayan lo. Magkararat tayo. Allah, Allah. Maria Bonita. Nagkararagan na kami malong. Ay, Ama. naapo. Ay sa balik kararak neta, kararak di kaibigit tayo a Muslim. Ana. Ay happy watching ni Brian na TV dat. Sa kalamet po yan no dakmet ba barokmet. Namuan na siguro da kalula. Isang arat ni pa Ulysses Arellano ken ni Sharon Arellano When? naglapsat a bucket ko na naagyaman nakbalasan ko aglalo no ada pa sa Ronson na Western Union. Abi, Sina? pag merienda mo, Lula. Naimas man din, luto yun, watatay nga ako si kanat na ganda. At nababaw hapon nagpudot, si ka nagpudot, permi po niya mas. Apo, no Tay tinintim nga sa luyot, Ken. no katla, Parya. tinintim nga sa loyot kan parya. Kasunod pong pumayan din, tinorlitan na lang ka man nagpabig sa ambasid barok. Naimas ni Jelula. Naimas akas la kaimas ko. Ay, thank you. Met, ano to mo, bramit, nagtetext met. Diyos mío, Marimar. Oh, Hawaiana, Lola Orang. Thank you so much. Saka mo nung sinot lang teteto yan na, ana. Ay, dahil nilalapsatan ko ti buhok mo ni kaya kulula. Ay, ganda lang, Amen. Oh. Tsaka mo nung sinot lang teteto, iba, dukon Bambi. Ay, nakalagnipipat ka lang I cannot remember is host give this my address. Apo na yun. Kimotong ako. Kimutok ka. Na sexy ako. Anyan pinpintas ko. Talbog kay katwa. Hi, Apo. And love me too. This is the long while. Long time Maya ti ago. kombinasyon tayo, Lola. Kita ti kombinasyon tayo, asik ka, na isang sangayang katagim matas ka. Ay, kita lang, Amel. Kas nakapelat ta. Mas nakapelata. Sakti ka butawan nyo. Ta sakmet kalapsatan. Ay. Ta kayo kensyosok lang kayo. Sakit baketak. Hindi bale. Bakit sa paningin nakakabuntis din. Lola, di ka Sikat. makawa, di ka makawa, hanggang makawa. Ana, Hanggang makawa, hanggang buyan ate love. ay nasaan? Noy, baka lang agikat ka no pelang nga boss. Kung nanakit de nga ibaga na bossin kiti ka no result ito. Gasket Josie. Josie Asidon. Mabayaghan na nga ako lola. Nga agoya ko na nakit. Sino nga roti boss min apok ko nakit. Di result ito. Josie na tibita. Dasito ko na Ana. Awan maki-Universe, maki-Miss Universe Pilipinas ayang. Nakatras ni anatnagan Sino? Anatnagan na taekwondo. May sa artista nga napinda sa ipagayon apon niya ma. Saboy Ano buya laro? kay TV1 no saan. Saan na? Lola, Buya yung buya? Anami.
Alatagan na tayo, nalipatan ko ni Isip-isip. Nagatrastan. Awan ba pa nakmakinis mission ni Presiya na yung Di parlament ko mabeberlin. Di ko mabeberlin. Ana, Di ko mabeberlin mapanen. sino Biberly? Di Benavista. Ay, tsaka amodeta. Mamamulula. Best friend ko deta, tumpain ka ng Best friend nyo. amulula. Taga ano? Ay, Didi Hawaii. At asawanan. Ay, kasi ka ano, Alangan Uy, asawa kat baketak. Paano ikam ka sa Hangasi wawin ka. na? Ipaasawa mig sa bali, hangasi ka. Diyos ko, ayan may Ay, galing sa patasin tulang nyo, at- pantukan na kay talakay na, deta loko yun. Ay, adagay lakay na. Ay, sorry ah. Talaga, Tamok na met. awa. Talaga, met, oh. Sinatigit yung met, oh. Apo Oh. Diyos ko, kabawag sa met, apo Diyos ko. Hanga Asa mapiro. palang sarsarita ni Emily Cervera ket ni Abalayan. Abalayan Emily Cervera, kumusta kan ko nakit? Apo Abalayan kasulat. Oh, apo Diyos ko. Kung wala kan anos kayo dapat blessing. Opo. Kamusta? Pakamusta amat nga ro, Tepo? Ginanga may san ni Apo Pops. Ay, hello Pops, MC. Ano din yung asawanan? Padasak sa amin raman ng dentist ka na, Apo, doktor. Eh, kung ba't di ba paturjo? Taleng na tumodok na kita expert We, na. dalang pe ko ting-ting na lola. Kaan pa na-issue na kitang puligos na bukel tamata. Talaga kami, di kami Pops. Oh. Paunay ka ng bakete. Damok makita dito, Pops, kim nagwapo si ka. Aglalo na na. Oh, pare pagpaggaan. Han, kahit ko sa wen numangrik na barik na anak. Kahit ko sa wen tayo pututan na. Aw! Ure na rituok kasjay. Anak ko ng Beverly. Ang kabaw ka nga talaga, lola orang. Ay, wen nga yan ni Beverly. Te ate, anak ni Abalayan Benito. Wen nga yan te, anak ni Abalayan Benito. Benabisa tamawi Hawaii. Happy watching balasang ko. Among nakalablabsan ka. Dadakil pa di pampamper na tete. Ako nagpaspas. Oh, kasama nga ni George nagpaspas. Dumingsil. Oh. Kumusta? Papumusta Kitaan. na Sir George Dumingsil? O, kumusta ka ba, George Mixel? Kung ano tatahan nyo kat na ba siya nga I still love you? Kung ano ba lang? King ka? Kung nalaking ka? Ay, tsaka po Aren. sunod pang iba ka na no siya kweno sino. Atomet kayat na sa wen. Atomet kaya ayatin ni George Mixel. O, di kami si Kapol Orsyo. Oy, nalpas met laeng te kwan, te papel na kita kay Kater kada akwa. Ano kayo? Ah, Le, daw dayawon na ka lola. sino? Ni Apple. Anak ko na blooming. Ay, basa yo man. Kunana, nag-blooming ni Lola, nag-change all lakit ni Deti Abakit. Kunana. Mabayag pa nag-change ko apo. Ang balbaliwa kon apok-apol. Mabayag pa nag-change ko. Ton pala Desyembre. Sigurado deta ma-change. Oy, sabi na. Siya sinok, di kaya't mga bang change all king ka ni Oh, George alam. Dumingsil, winuna ni Pops MC. Alam mo. Iso dala tato na nakita. Sa balit imas kami ni George Sumingsil. Oh, sa balimit ka ni Boss Pap. At amo makit sa balit imas si taga Vintaren. Ningarod, Billy Sino? Aguloy Adriano. Oh, hindi. Ako dakil boksit na siya. Kasano? Narigat na. Ibabawim di patong Agor. kumpade. Si Kabambi Candorleta. Ana lola. Dakil nga tamin lang silitong ni Ibili. Kasano nga rutin, rabawakisyo na, dabulbulat na nagtingaan ni. I-promise namin kiti nga mapanag-jogging yan. Ayan. Tatlo laing bumasit. Tatlo laing bumasit. Iso nga, agan-anos ka. Bele. Nani Pops ken ni George Sumingsil ti kongkonam. Sa balit imas ti taga-kwa. Wild ti pa nagkinot na tagita. Talaga met tagita taga-bintar ka George Sumingsil. When? Talaga met wild. Parang nga swak na swak. Sa bali met tekit ni doktor ka da dentist kas lakan ni Pops MC. Apo, detan Sa bali lat pa nag-ishot na natanang. Parang nga agpulikos lakit ti kita bukel ti mata. Klaro ka lola ni Sir John Alquiler. Tapos to na mapanan kit. Te parang nga te kasla paridos dos. Nga kubo mo. Igop-igopen. Asamo del pata na po nagpimasa. Naguranan lola. Kasla ayos nga pekanti ka ado. Ti paridos-dos na. Bakit? Talaga met. Tamagim kin na si Dakiwag amon na dagita.
happy watching. O, kada kayo amin viewers ni sponsors. Kablawak man pwede abalayan ko ni Mindalakis Alin tayo. Ni Joan Rapisora. Advance happy birthday. At sa tapang kasinan sunaket. Kasi baka man nagpaalalula. Nagedanda na bakasyon kin eman madamba. Ay, Ituloy damit lang. Naghimasay. Ituloy damit lang. Di kiti nagkinarienda. Ituloy na. Ikialtar. Wow! Yung talaga men. Oh, Lola, dahil di mga Sa puso ko kailangan ang pag-ibig na dati. Oh, Lola, nuyarig mo ti Ana. nuyarig mo ti makmakanda na George Dominsil kini Oh. Pabs MC. Anat pakayarigan na kanyam ni George Dominsil. Alaman, Lola, alaman. Alaman. Ana. Alaman. Ni George Sumingsil. Oh. Kasla Damortis ti imas na. Ah. Tapos ti Damortis ket Oh. mangan ka Damortis ket. Oh. Pagpadalos na kiti Ay! kukwa. Kaya talaga sa iti Damortis may makaitin pa iti resustansya ti bagbagi langkong. Ayan, pati mo magbagi. Talaga met maka di ka medyo an rapisora. O ton agsubli ka Dubai. When anat na kanan. Oh. Anat na kan ayan natayan nalipat akon anak ko. Rapisora. Ukraine. Ukraine. Nagsubli to tayo Ukraine so na kaya nagbalong kat ato Damortis na kita. Okay, sige nga Rod. May kat mamin pinsan taare puno ka pambi. Oh. Kita No. kas laki ni Berna, kini John Guerrero na ikataarem tan. Oh, dito yan. Nuloy Oh, George ano? Dominsil ket inyarig mo ti may sa Damortis. Kasanumet nga ron ti pangyarigam kin ni Apo Pabs MC. Ni Apo Kasla Gokoy. Apple. Apo, apaw. Ay, simple Mayat, lang. pansit, mayat. Ay handa Apay. kaya kaya tepol kaya. Anang arod? Kasla halo. Halo-halo, Halo-halo. Apo. Apay mga halo-halo. Habang Matumtunaw. ikaskas day mo. Tudtudukin. Mas Ah, lalong Sud-sud-sudam. mas lalong sumasarap pag sinusod-sodan. Talaga Oo. sa arem ka nga talaga nga bakit. Sa balit pa lang Oh. ipa, sa balit pa nag-asog ko nun. Nakatatuta muna ito yung abagat Anak pambi. taganan ni Pabs MCT mangkwakan niya. Oh. Sa balit pa nag-asog ko kasano ko na. Kasano, Lola? Kasano? MC. Ada kasi ano kasi na te ang sangit kat. Te kasla. Pabs. Talaga men. Tatamet kita. Namni ni George Sumingsil ti mangkasakan niya kat sa balit pa nag-asog ko sikat sukoy kan Bambino Orlita. Kasano, mat? Oh, day pa. Oh. Adula mo No, ang mga bakit. No, iyarig mo itimakmakan manen ni George Dominsil Oh. ni Sir Pabs. Oh. Anat na imas para keng ka. Oh, Bato-batog when nutuka. Alaman. Sino? No, nutukak ko man George Dominsil sa bato-batog ni Pabs MC. Anat na imas da. Alaman. Apay, pinaligtad mo, Matin. Hindi ko mabato-batukip ni George. Puno ni Billy. Talaga nga. Suronado ka talaga. Hindi man bili na takanay na di bili tiraon. Baka ibabawi na anan. Patutan. Diyos ko. Habang Ala, tirain ni bili ka di ibabawi na Alang ka patutan. roden. Kasano, nalipat ako. Balasan ko. Kuna. Continue. Will you repeat your answer? Yes. Question. I will repeat the question. I want your question. No. No iyarig mo ni George Dominsil ti may sa nga bato-batok. Oh. Kani Pabs MC ket may samit at tukak anat na imas dako na. Alaman. Para kay Alaman. Sa balit imas ni MC kasi tukak. Amang ti imas ni tukak kati crispy. crispy. Oh, Well, na imas imas. kagalgalan crispy. Oh. Amang titay pa naka-crispy dyan tukak nga lopo ket kunana Kunana. kumakit. Kastamet di pa naka-crispy no isyok na loko. Ay! Talaga na. Pumani talaga adamit ang kasino. Adamit ang kasino kakit. Kasla umutot. At anang arot kiti nangin metoon eh. Oh, kasi may ata na yung bato-batok. Ngayon lo ni John Sumingsil ket bato-batok tiraman na. Hangko kayat nga i-crispy. Anang ano arod? Kayat ko ket sabaw. Ay, apo. Loko-loko kayo padasan nyo. Kapag may kamasabawan na bato-batok. Kitinin ako na kanyam. O, laya, bawang. O, samo itisa, samo ipan bato-batok. Ako tayo nagarasawang tiin na po eh. Oh. Ay, bagas.
Isot ipan mo nga tego na. Kitaan mo dikit ka sa apo na di. Dak Mas si Diyos pinaaraman ng sumingsil. Lola. Naaram ka kanuha talaga, Lola. Oh, apo Diyos ko, Diyos sumingsil. Apo Diyos ko. Dito awak ko kan Diyos sumingsilan ket batu-batu ka sa pao. Dahil di ba? Ang naman na naragim ko. ano manen, ano manen. Guray ka. No iyarig mo met manen. No ni George Tumingsel ket may isang nga abal-abal. Tapos ni Pabs MC ket may samit nga ararawan. Anat na yung imas da. Alam? Abay gamit na kita met exotic food met magpagamit. Isot na malunod ko nga ron tong pa. Sinot abal-abal. Ni George Di abal-abal Tumingsel. George Tumingsel. Dararawan ni Pabs MC. Dr. Pabs. Ay nahako kaya tararawan. Ay, apal. May masabal-abal. Ay. May masabal-abal kasi lahat tubog tisusyo. Katala kami. Alam pa na, Sam. Jack pa na naman ang Sino? ganso. Mangangkat beer brand langkong. Ay, Saka may imas ta ararawan. Ay, hako kaya ti ararawan. Pakawanin naksi ka. Wala ka Pabsense. na sa ararawan. Diyos ko, Maria Kusot. Nakita mo nga ng anak ti ararawanen. Oh, ang sakit tiyan ko na nilinda lakis ti alin tayo. O, sino pa'y? Ni George Tumingsel. Basahin nyo anak ko na na. Jack, kaya atin, Diyos ko, Lord, ko ng George Tumingsel. Apay handa kaya. Apay handa kaya. Sika George, apay handa kaya. Di mo kayat nga. Til bata kami nga abot. Loko-loko ka handa ka. Buta kimutung akin na. Kimutung ang kami nan. Ay, san banda? San banda, Lola? Imimasak pa yan. Ay. Sakla kaya ti lalaking ata. Uro-uro mo talaw na kuriit na. Bagan ano kondakto. Kogdaran ti langkong. Ay, kung namin ti George ni Billy Aguloy Adriano. Ana nga, di Lola, urang ibaga na sexy, ambit na imas, pwe, guna na. Konana. Ay, kakasaka sa Billy. Si Kabili ako na Adriano. Apay sika na imas ka kuma. Ay, kakasakas na. Talpasan lang ka sa tibag. Bagam, ore hamoy tol-toloy kini Ira deta kalkaldingan tan anniversary. Pato, alang al. Pato. Ito'y latan tada kami timang partita pato ta. Tarak na may malabari iti agitlok tapay. Naimas si Ararawan. Lola Urang, Ramanam Toket Makaparokso. Deta, O kung sino nakapatpat? Sino nakatultulat? Meta Makaparokso ni Brian Asinto. Anak iram-raman ita Lola. Kitala kami magsasaon, teta langkong. Abay, amin naglipak ka, Brian. Katawan mo din bagbagak. Kitala kami timbagam. Hindi na nakatabag. Makaparokso, apay napadasan, tirimogson si kabalasang ko, Beverly, ang tantanang ka, balasang ko. Tanang-tanang lang, balasang ko, Baka damang parugsukan niya mga sabali ko nam. Ana. Baka damang parugsukan niya mga sabali ko nam. Ay, hagad lang akit mo agungat niya balayan Benito. Loko-loko ka. Kita kawat na balayan Beniton. O, nagpasol namin sa nanhanen. Di kami balasang ko, ang sing-singpit ka, mestra. Sapay lang ko matanabiyakag na na yun. Mas mamit lang, di kita yung grade 10. Ay, di nga mer. Norlita, ano't balita, tatakal daw. Ana. Ay, patamang kami na Bestis mo sa wala po sa muna. Diyos ko, Maria Kusot. Awan pa'y. Awan Ana. pa'y amok. Yak pa'y rimuha. Awan pa'y amom. Yak pa'y rimuha, Lola. Naglalaatag ita pukpukis yung atwa. Hindi ko maabaliw. Kasla pukis ni Fernando Bukin ni Kwa. Anat nagan na si Kwan. Ni Carmel yan ta probinsyano anat naganan. Sino ang Ay probinsyano lakay te man? kalakayan da. Yan ta probinsyano. Dagiti agilan at naganan te kalbo. Tenatari da kong nalakay. Kasla-kas sa buok na. Ay apo. Hanbet nga ni Michael de Mesa. Nalipat. Diyan agbibuya kami, Beta. Dito, Ana. nga si ka. Anak agbibuya. Sino tangpay boya? Oy, dandanit anniversary. Kumusta met? Yes. Sabado, Ah, Lola. Alam, Lola. Jack, sure na ba ko umayak anak ko? Ay! Tungpanga nga bakit si Kaumay. Pa-plus plaster ko kami te. Antenak nga tek-tek-tek. Sa dakit singiran ti Kinsimilan. Ay, punyemas kayo do. Rawan nagbaybayat. Punyeta. Ay, talaga. Pingamin lindel ragasa. Abay na, DJ. Da kayo,
Sikaman kaya dati lugar nga nailit alobong sa Pelaraprod. Punyeta. Parabulik mo dyan, Awan may tayo ng kakatlopuan Lola. ng tigita po politiko dito. Awan naganak. Oh. Hindi ako makit pakaros may takalsada kada. Pasensya Tumaray kan to nga minin sa Sada mayo. pa. Ay, tumareyak, tumayo rin. Supay ah. Abay, sangsangit ka, Rote. Rote. Abay, sangsangit ka ba, Ro? Ay. Ay. Sika talaga, Lola, orang puno ka kalokohan. At ang aron kalokohan niya, ibang pagkakitag pa sumet. Oh, di gamin. Oh, anak, kasano nga roten? Ala Anak, Lola, tapik tayo itayan. Anak, tatayan. George Tubing Silgan ni Dr. Pabs. Ay, haan niya, dito, nalipat ang anang aminan. Dito karkardo kung kuna, karkardo. Saan na, Cardo? Oh, Brenda Aloy, Sayet ka, Lola, kunana. Kasano traksak mo pa yung abiyag na apo tayo? Rabaw ni Daga, noawan di arem mo. Alaman. Noong ka na sa iyet ko na. Siyak, ore ang tawin, aktot 108 years old din, makisilipit akto pa lang. Takis ka na ron. Kayam to nga tapay. The celepet is the Best. synthetic of your life. The celepet is like motolite. Oh, energy like motolite. Awan ti motolite ka the energy ka the celepet. Hanga na raksak panabyak mo. Pero, Isubit lang narag sa pinagbiyak Norlita. Kithan met na naraksakit. Naraksak ka di. Kadarabi isyat. Tunukan makalagip ang luluwa. Tunukan tun makalagip ang awit sumiling sarat. Awan pa'y 20 minutes ang sublit lawag. Agbike piman. Dudok ko. Habang agpabike, agtet-tet-tet, nagiti luluwa ka daling etna. Tunukan. Masabang kanya na. Dudok ko makalagip na. Tunukan makalagip, mapanag solo-solo flight ta si Aren. Sa isuman ang drama agposay. Isumit lang, loko-loko ka, nag-awan tayo pagtal-tal-talan ti bawang kadalaya ita minsan kada pamyenta, isukantos o sarenta kimot mo. Lampong ka. Iskabay lang, Apo Lola, amat jak pala bumiro. Di ka lang ta mga lata, pipinot ta nga dakelen. Mga tokulen. Yo, Bertadero, happy watching anak ko. Corazon ko loma agari. O, sino pa, silepet latamet Lola, orang song-song kakade. Ala ka, tirtirahan na ka. Ana, Tirtirahan na kang anak ka Beverly. tirtiraan Beverly, sikat tirayak lang. Ay Lola. Ana. Adamang gayam ti barking ka. Nabayagin, manipod na si Mrit ng itir arakop. Nabayag gajak na anan ti pinagdaniw mo. Agdaniw ka man pa lang. Ay, wala ka kaya tani. Hindi, ito yan. Nakapanutak man yan. Mayat man Ako rin tinapanut katang ko. sapol ta. Ako rin Oh, sige. Entengar apo, pagbigyan mga dumaniw dito yung bakit, nakitan tayo man di ba nagdaniw na? Baka tayo puro selepet mga daniwan ah. Ano din na pa uloy nga daniw mo si ka Lola? Ako rin ka. Ayat kan pa nagilalak. O, dito ilatan pakite. Ayatin chokoy. As. Nagapuan dahil nga daniw Lola. Medyo gelasyo. Wow! O, kita M. Ako rin ka. Nagabugan natin lang. Apo, sumunod ito yung high blood ko. Apitin na ka din, Apo Diyos. Hoy, Lola, di na napagpagam. Saan pa yung anniversary pa yung laing? Diyos ko, apitin na lagos. Ito yan. Hoy, apay tayo, background tayo na minsan inarabit mo kanta, kaslakay laban, nagitulog na tayo. O, ala. Ti Daniel, ni Lola, Ura. Panagsupli. Bayat, iti kaawan ko. Gabot ka andak, to'y adayo. Ket imulayo dita panunot yo. When? Well, Lola. Okay, very good. Oray milyaman a distansya, tinagpaitan tayo. Ayat ken panangilalak, dinto mapunas, to'y puso ken kaongga. Wow. O, di gamin. Nalaing gayam niya ate lang mga agdani. Da kayo ang pamilya, iti ipatpatik ko, nga arakop. Isot gameng ko, pigsakin kiret ko, amang saranget, tibiyag ko, analiday ken nano ko. Kailiw kon para
barat arakop ni Borsyo. Ay, steli. Pamategyo. Makaarap. Katigiti pa magbaga. Ken, maimatangak anasamit nga isemyo nga RCS family. Barat arakop konsel sa lepet yon. Anagan ko, aminen, dagitikit matungpal to. Nag-awid aktin Disyembre. Wow. Dito yan. Iti pa nagsuklik iti Pilipinas. Dita den nayo. Ket jakton umadayo. Apo. Ita akton nag-sponsor. Ag-forgot akon. Ket may sa aktumiten nga singer yo. Dito iti Daniel ko, Joy Gelasio. Apo. Nakapimpintas adaan yun. Talaga nga. Anak, kon ko na yun sabit, loko-loko. Ama, napintas. Kaya't ko mabitin naklaing sa mampay. Darep-dep, iti agpatnag. Apo, apo yan. Agapumet, Candy, Beverly Binabista. Dito yan, sige man. Naulimek Arabi, Tsempoket natal na. Nga isot oras intay pa nagsiselep. Manang! Sa lepet manang, Diyos ko. Ngem dimit sumilod turog jak maala. Taada malaglagit ko iti Pilipinas ako nada. Ay, gay masen. Ngamin talibnos mo ar-arapaapek o bitobi. Danunin ang biyak ko tumingat rabi kit kinaulimek isuntay agari. Ngem, anak ko na Jerry. Ituloy tayo. Well, lala. Hanggang ngamin mag-istorbo apon niya ta. Ngem, apay dito'y panonot adi kami iwaksi. Akas nagintek ka kaonggan to'y bagi. Puso kenti mamagpag. Ay! Iti pa nagtalakit jak kabailan. Ani panurok saan kumet maalan. Sumikik dumata, baliktaden tipungan. Si kalata o dadi, di sumamay itilaki puso ken kanarwa. Rirep adi sumamay, laglagipen kanto lata o dadi. Ituloy tayo. Wen, Lola, wen. Ano yung sabi magkekets-ket? Aman! Wala. Tingnan mi nga ron. Awanen linaon tirabi ikatyak. Silit ko abasin. Apaginanaak. Ket awan sa bali indak arara paapet. No di sika ubyak ko dati. Apagay ayatak. Woo! Ako nag-sweet. Nag-sweet matindi dani ni Beverly Binabista. Ituloy tayo. Yes, Lola, tuloy. Daterep-tep. Iti agpatagken awan sa bali. No dit si kalaeng ayat anasuti. Ore pa'y saan ko nairidip kampay idi. Daterep-tep ko ket si kesaan to pulos mailisi. Tanap na maek ito no alas 11 yo ket alas 5 minbigat tumawag kan tulat na obyak to ibyak ko. O di kamen. Talaga nga long distance relationship met aya. Anak, ket kasamet ka na kayo ah. Ya, damit na ka long distance yo. Awal Lola. Ay kayo pa. Ay awanin to oras tayo. Ito bigat manen. Well, Lola, Ay ito well. anniversary pa daanan da kadwak to ni Borsyo. Dito yan. Alawan na. Awanin to oras tayo ket sa pala kumata. Ay kanta kayo pa ito ah. Well. Ay. Alagar din Lola, thank you so Ay, much. Ablaom ka naman ni Kumadrem nga delay. Happy watching kasi kanya mabalayan teleket abalayan Artemio. Te arabo nga nagwapo nga apo. Happy watching kada kayo. Rosbelia Mateo ken Norbert Giamba ay Mateo. Babayan. I love you all guys. Babay na Well, po. Lola, kasi Babayan! Wait! Natangsis ka nga talaga Lola. Ibabay ko na bilang Bumugkaw arute. pa'y. Testament Okay. and Mr. and Mrs. Bernard and Lilia Bonos. Maodian na po sagot B. Siyempre, heto na. Okay, mauli na po kasi natin ngayon bilang para kayo aming sa ngapalang katuto di programa Ar-Arakop Konsal sa Nuyot. Ayan. Thank you so much po di aping ating mutog. Ayan. Solid viewers and sponsors. Maraming salamat po sa inyo lahat. Oh, Campo Santo. Isagot ko man kanina
Albert Macho, nag-request sa niya kanta. Iti na minsan arabi, ngayon nagpaspasyan. Ato nalapsa, mabasit, ababalay. Gud sumsumgar, hindi ka makabatunga. Daat dalang taol, kendang sit kanya. Kaputi bating ko, ket intortured ko. Nagparintumeng timang itingat ko. Kanak nung aso at nataulto'y abay ko. May sa asansin mo, lalaki amang dimni mo. Iti na minsan arabi, ngayon nagpaspasyan. Atun na lang sa mabasit, ababalay. Dut-dut-dut sumsumgan, hindi ka makabatuga. Daat dalang taon, kendang sit kanya. Kaputi-buting ko, ket itortured ko. Nagparintumeng timang adat, itingato. Unak nung aso at nataulto'y abay ko. May sa asansil mo, lalaki amang lingli mo. Campo Santo, di ayan ko. Paglimengan no sumruto'y arin ko. Campo Santo, di ayan ko. Dekigdot ko, nakita ni San Pedro. Campo Santo, di ayan ko. Paglemengan no sumrutay to'y mo. Campo Santo, di ayan ko. Tumaray akong naikang tay aso. Isang kimanya ka na siyempre kanina ng Rosbel Yamatio. Ninang Rosemary Juan ni Pogi Pops MC, Sir George Dobingsio, Ninang Atlap J. Halasio. Iti na minsan arabi, na inak nagpaspasyan. Atut na lamsang mamasit, abapalay. Dut-dut-dut sumsumgar, hindi ka makabatunga. Taat dalang taol, kendang sit kanya. Kaputi-buting ko, ket intortured ko. Nagparintumeng timang adak, itinato. Kunak nung aso at tataulto'y abay ko. May sa asansin mo, lalaki amang limli mo. Campo Santo, di ayan ko. Paglimengan no sumruto'y arim ko. Campo Santo, di ayan ko. Dekigdot ko, nakita ni San Pedro. Campo Santo, di ayan ko. Paglimengan no sumruday to'y mo. Campo Santo, di ayan ko. Tumaray akong daitang tay aso. Campo Santo, di ayan ko. Paglimengan no sumruday arim ko. Campo Santo, di ayan ko. Dekigdot ko, nakita ni San Pedro. Campo Santo, di ayan ko. Paglimengan no sumruday to'y mo. Campo Santo, di ayan ko. Tumaray akong daitang tay aso. Ayan, syempre, thank you so much kayo kami ang mutok. Again, thank you so much sa nabigyan Apple Friday. Akin naman Apple Balgao, Ilocan, Tagalog, English, naman ang kanta. Kaya, Chong, padaan na ako nabigyan. Adopt mga singers nga umay dito mga sponsors, solid viewers. Maraming salamat po. Okay, kita sabay lang kumata nagibati kami sa Basin Taluluwayo na buya na yung nagtingig.
Numan ang dati di paglablabsingan mi, makambo kayo ni Mang Subsupapak, Mang Subsuban. Di pag-ayam nyo, katwate nga nagserbi ni Master Gondor Guapo, Rodi Corpus Jr. alias Chukoy, American Corpus ng Rodi, Bambi! Brian Jacinto alias Lolo Orang, kasama din kini Norlita, Miss Perla Irise. Bye-bye na po, see you tomorrow.